Abra River, ang isa sa pinakamalaking ilog sa buong bansa. It is the 6th largest river basin in the Philippines. At dito naman tayo nakatayo sa isang lugar na parte ng Bangged, ang bayan ng Bangged, na siyang kabisera ng Abra. Kaya lang, pangunahing bayan nga, pero hiwalay na hiwalay sa the rest of Abra. Kasi walang pantulay hanggang ngayon na nagdudugtong sa Bangged sa ibang parte o ibang lugar ng Abra. Ito po, andito tayo sa ferry. Ito po ang normal mode of transport. Nakikita nyo, andito tayo, mga tao, isang car, minsan nakaka-accommodate ng 2 car, mga tricycle, etc. Noon yung ferry ito, kawayan. Tapos ginawa nilang drum. Ngayon meron ng steel. Ito po ang ginagamit ng mga Abreño para makakross the Abra River from Bangged elsewhere. Kasi nga, hanggang ngayon, wala pang tulay. Akalain nyo, siguro naman nakikita nyo na yung bridge na yan, ano? Dami-daming mga ganyan, temporary bridge na walang nagamit. Meanwhile, wala namang permanent bridge na natatatapos o nakoconstruct dito sa Abra River. Ayun nga ang parang daing ng mga citizens ng Abra. Saan ba napupunta ang pera, ang mga pondo na ina-allocate para sa infrastructure para sa Abra? Ito ang Suot Bridge sa bayan ng La Paz sa Abra. Infamous po itong bridge na ito. Bakit? Kasi ang tagal-tagal na hindi pa matapos-tapos ang construction ng tulay na ito. Alam nyo, noong 1987, sinabi na, nireport na ng Department of Public Works and Highways na meron nang natapos Suot Bailey Bridge. Wala naman nakakita ni isang bato, ni isang poste. Hindi lang isa, kung hindi 20 ang projects na nireport ng DPWH na nakumpleto na kahit ang iba ay hindi pa naumpisahan. Dahil diyan, nagsampa ng administrative case ang concerned citizens of Abra for good government laban sa 11 tauhan ng DPWH. Ang kaso, dishonesty and misconduct. Ang nakuha lang pala nila yung materyales para sa Bailey Bridge. Pero ni-report na completed siya. Nung time na yun, ano pa kami nagtatawa? Walang naitayo noon, materyales lang binili. Nagkaroon ng administrative case yung mga engineers na involved. Isa sa mga cases lang yun. Nasuspend yung mga engineers. Maraming nagsasabing mahirap sugpuin ang graft and corruption dito sa ating lipunan. Mahirap nga kung walang naglalakas loob na magbantay at magreklamo. Kikilalanin natin ang mga mamamayan na nagtsatsaga at naglalakas loob. Ang iba sa kanila, solong kumilos. At ang iba naman ay nagsasama-samang aksyon para lumakas ang loob nila. Isa sa pinakamatagumpay na grupo sa pagkilos ay ang Concerned Citizens of Abra for Good Government. Isang grupong award-winning at tanggap na sa lipunan bilang watchdog ng bayan. Ako si Winnie Monsod. Samahan niyo ako at ang Philippine Center for Investigative Journalism sa susunod na oras. Kilalanan natin ang mga graft busters dito sa Eyewitness. Nakakapagtaka na ang simbolo ng probinsya ng Abra ay ang kabayo. Dahil maraming lugar dito tila na malayo sa sibilisasyon. Walang mga kalsada, walang mga tulay, kaya nakakarating lang sa pamamagitan ng mahabang lakaran o di kaya pagsakay sa kabayo. Kaya importante sa mga Abreño ang infrastructure. Mga kalye, mga tulay, kailangan nila ito para sa kanilang kaunlaran. Kaya naman, ikinagagalit nila kung ang limitadong pondo para sa infrastructure ay nabubulsa pa ng mga tiwaling tauhan ng pamahalaan.
Maraming kalsada sa Abra ang ganito. Masama ang daan at paminsan-minsan lang ang sementadong kalye. Ayon sa mga pag-aaral, wala pang 10% ng kalye sa probinsyang ito ang sementado. Karamihan ay mga dirt o gravel roads lang na mahirap daanan ng mga sasakyan. Dito sa Barangay Baquero sa bayan ng Baay Likuan, isang beses lang sa isang araw ang biyahe patungong Bangged. Mga 70 kilometers ang layo mula dito. Kaya't itong mga pasaherong ito na luluwas ngayong umaga ay bukas na makakabalik. Sa totoo lang, alas 10 dumarating ang jeep pero dahil malayo pa ang pinanggagalingan ng mga pasahero, mahaba na ang nilakad nila bago sila nakarating dito. I started at 7:50 sharp and then I reached Baquero at sharp 9 o'clock. At pagdating na hinihintay na biyahe, puno hanggang bubong. Bihira nga ang jeep o kotse, pero ibang klaseng sasakyan naman ang madalas makita rito. Si Jerry Molina ay isang tingyan. 7 kilometro mula sa poblasyon ang layo ng kanyang bahay na nasa barangay Tumalip. Kung namimili siya ng supplies para sa kanilang sari-sari store, 2 kabayo ang dinadala niya. Wala naman sasakyan na pumunta sa amin. Di kabayo na lang yung pagkargaan namin na pumunta sa baba. At lang yung service niyo, walang tricycle dito, ma'am. Kabayo lang yung service dito. 1/4 ng population ng Abra ay nabibilang sa tribong Tingyan. Sakop nila ang halos 80% ng land area ng probinsya. Sila ang naninirahan sa mga malalayong lugar na dahil sa kawalan ng kalsada ay nahiwalay sa karamihan, tulad ng bayan ng Salapadan. Limang libong tingyan mula sa grupong Masadeit ang nakatira dito. Si Ama Pedro Alapris ay barangay captain ng Subusob. Tulad ng ibang tingyan, sa lupa nakasandal ang kita ng kanyang pamilya. Subalit, dahil sa hirap ng pagbiyabiyahe, hindi nakakarating sa mga palengke ang kanilang mga produkto. Karamihan, mas lalo dun sa mga barangay dyan sa taas, hindi nila madadala yung mga produkto nila kasi hindi makano yung sakyan dyan eh. Hanggang dito lang sa poblasyon lang medyo all-weather road. Noong 1986, sumali si Alapris sa NAMFREL bilang tagapagbantay sa eleksyon. Nang matapos ang eleksyon, hindi na balota ang kanyang binabantayan kundi mga infrastructure projects na noon ay hindi natatapos dahil sa graft and corruption. Maraming proposed project, kaya lang hindi pa nasimulan. Marami daw sinasabi dyan na concreting dyan pero wala pang hindi pa nasimulan. Sabi nila may pundo daw. Tinawag nila ang sarili nilang Concerned Citizens of Abra for Good Government. Mga dating NAMFREL na nanggaling sa iba't ibang sektor ng lipunan. Mga magsasaka, professionals, mga taong simbahan at mga estudyante. Noong 1986 kasi kami yung pioneer batch ng NAMFREL Abra. So, estudyante ako noon. Ang teacher namin si Miss Sumangil, kami ang mga unang recruits niya. After nung election, ang sabi nung grupo, what are we going to do now? During martial law kasi, or before nung panahon ni Cory, maraming pundong napupunta sa province of Abra. And yet, wala kaming nakikitang concrete na output in terms of infrastructure. Nung nag-exist ang CCAGG, nung meron ng monitoring, pinupuntahan natin lahat ng mga projects na yan, papasok kami, kunyari mag-i-inspect ng mga kalsada, ganun. Ayaw nila kami patuloyin. Ayaw nila. May nagsabi yung isang ganon, pag na kayong tumuloy kung gusto nyo pang umuwing buhay, trabaho lang.
Ganun yung nasa loob-loob namin. Hindi na namin inisip kung ano mangyayari because Abra has been neglected for so long. Kailangan na talagang may tumayo. Naging aktibo ang concerned citizens of Abra for Good Government sa pagbantay sa mga public works projects. Mga volunteers ang halos araw-araw pumupunta sa field para subaybayan ang implementation ng mga proyekto. Tinitingnan nila kung matibay ang construction materials na ginagamit at kung nasusunod ang schedule. Sa pamamagitan nito, tinitiyak nilang hindi nawawaldas o binubulsa ang pera ng bayan. Nandito ma'am yung roadbed niya. Kasi dapat yung thickness ng form, yun din sana yung thickness ng ibubuhos na concrete para makuha yung totoong volume niya. Ngunit minsan, kahit nagbabantay sila, ay may nakakalusot na katiwalian sa public works. Tulad nitong paggawa ng tulay na ito. Gaano ba kalaking pera ang nawawala dito sa Abra at sa buong Pilipinas dahil sa corruption? Tignan lang natin itong Sinalang Bridge detour, ha? Ito po ay tinayo ito noong 1996 at the cost of 8 million pesos. Ayan ang nangyari sa 8 million pesos ng taong bayan natin. Paano nasabing may corruption dito? Nang bantayan ng concerned citizens of Abra for Good Government ang proyekto, kapit-kapit na nila ang program of work na galing sa DPWH. Ito ang dokumentong nagsasabi kung anong istruktura ang itatayo at anong materyales ang kakailanganin. Nakita nila na nagkaroon ng overpricing sa pagbili ng mga materyales. Kinumpirma ito ng Commission on Audit. Findings namin, yun nga, hindi siya nagamit. Tapos, masyado mataas yung presyo. Halos kalahati lang sana yung nagamit na pondo. Nung bumagyo, tumaas ang tubig na tabunan siya ng debris. Hindi nakayanan yung lakas ng tubig. Natagay siya ng agos. Alam nyo ang pangalan na tinatawag nila rito sa Sinalang Bridge, dito ng mga Abreño, ang tinatawag nila rito Sinayang Bridge. At saka alam nyo, ang dami-daming mga bridges na Sinayang Bridges dito sa Abra at sa Pilipinas rin. At kung wala ang concerned citizens for good government dito sa Abra, mas marami pa siguro. Una kong nakilala ang concerned citizens of Abra for Good Government noong 1987, nang ako pa yung Director General ng NEDA. Ang CCAGG naman ay kalahok sa Community Employment and Development Program administered by NEDA. Ito ang programa ng gobyerno na nag-train sa kanila sa pag-monitor ng mga proyekto ng pamahalaan. Kaya't nang magkita uli kami ni CCAGG Chairperson Pura Sumangil kamakailan, ay naging parang isang reunion. Naku, nice to see you again. Si Pura Sumangil ay isang propesora sa Divine World College ng Bangged. Kinuwento niya sa akin kung ano ang ginawa ng CCAGG upang maiwasan sana ang nangyaring pagwawaldas ng pera sa Sinalang Bridge. We also went to see Secretary Secretary Vigilan. Vigilan. What did he say? I mean, how can he justify that it fell, that it No, collapsed? when we went to see him, the bridge was still intact, but the approaches already have collapsed. Are you telling me that the approaches had collapsed? You went to see Public Works Secretary Vigilan. He didn't do a damn thing about it, and then it finally collapsed during the storm. Yes. But you would have known that it would collapse during the storm because the Yes. approaches had collapsed. It was COA. COA did. Yes. Meron silang libro. Inilibro nila yung kanilang mga reports. At they named the people who are culpable and that they should be charged criminally. 8 million, naiinis kami. pipitsugin lang yun. What is 8 million to a budget of 32 billion? But it is those little drops, little grains of sand that Ma'am, cause the whole in thing. our letter, we even wrote, there are in many areas in the interior of Abra, children who got drowned because of the absence even of hanging bridges. How can you allow 8 million to go down the drain just like that?
Hinanap namin ang OIC District Engineer ng Abra para tanungin tungkol sa Sinalang Bridge. Kagagaling lang namin dun sa Sinalang Bridge na 8 million pesos. Administration po yun ng DPWH. Hindi ba nakakahiya yung bigla na lang nag-collapse yung bridge na yon? Yun nga ma'am, ito nga, nakakaya nga ma'am, kaya lang. Sa tinagal-tagal naman yung pagkagawa ng hindi naman permanent bridge yun. Saka maraming calamities na dumarating. Kasi temporary lang yun para magawa yung Sinalang Bridge. Oo. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa naman nabibid kasi yung pera sa Maynila, yung main bridge, papalitan kasi yung main bridge. Pero yung you mean to say that 8 million pesos talagang pawala talaga yan? Hindi naman ma'am. Kaya ginawa namin detour muna. Was there some negligence there or talagang you felt that that bridge was to be collapsed? Ano ang kwan nyo dyan? Hindi naman ma'am, kaya lang kung iba kasi ang ng gobyerno, kung hindi naman kaagad nabibigyan ng pundo kasi yung mga immediately. May mga dumarating na pundo kasi may nakapangalan na parati. Kaya hindi namin kaagad panghihingi pa kami, hindi kaagad. In other words, miski hinihingi nyo na yung pera, hindi pa dumadating ang pera, wala tuloy kayong magawa para makuha yung bridge. Ganyan nangyari yon. Tinanong ko din si Mr. Benedito kung anong tingin niya sa CCAGG na nagbabantay sa trabaho ng DPWH. Magandang ang relasyon namin sa kina Mampura at saka sina Irene dahil nakakatulong sila sa trabaho namin dahil sa kulang na empleyado magbabantay sa maraming projects. At least may nagmo-monitor, nagpapaalala sa amin, nakakakita sa mga ibang hindi namin nakikita. Bago kami umalis, may pahabol na salita si Manang Pura Sumangin. There's still something more, to be desired in our relationship. Good. Tell him now, in front of the entire Philippines, para ang may commitment niya talagang sigurado na yan. Kasi kung yung iba, halimbawa si Bubi, pag siya yung sumasabi sa telepono, ayaw niya mag-release. Why are your assistants so uncooperative compared to you? Bakit kayo nagko-cooperate, yung assistants nyo ayaw? Ayan ba is that ebidensya na sila corrupt, kayo hindi? O you instruct him. Hindi naman. Easier. Hindi naman. Nung gano'n na lang, ako na mismo sulatan mo, kausapin mo. So maybe the next time you go directly to the district engineer. Well, thank you very much for your cooperation, Engineer Benedito. And thank you, Mrs. Benedito. Ang Abra River ang siyang nagdidikta ng buhay ng malaking bahagi ng Abra. Napakaamo nito sa tag-araw, pero mabagsik pag tag-ulan. Ang ilog na ito ay nanggagaling sa mga bundok ng Cordillera, umaagos patungong Ilocos Sur at humahati sa probinsya ng Abra. Nagsasanga-sanga ang Abra River sa buong probinsya, kaya't ang mga tulay ay bahagi rin ng buhay ng mga Abreño. Yun nga lang, kapos na kapos sa tulay ang Abra at marami ang nagtataka kung paano ginagastos ang perang nakalaan sa mga ito. The Mariano Barcos Bridge collapsed in 1989 and it took them 2 years to rebuild it. 6 months after they rebuilt it, it collapsed again. And the second time around, it took them 7 years to rebuild it. And only in 1998 was it passable again. That's the only bridge that crosses the entire length of the Abra River. That's why a friend of mine says it's not the Abra River, it should be called the River Why. Why is these things happening to the citizens of Abra? Sa bayan ng Manabo, ginulat ako ng isang tanawin na katawa-tawa. Parang nakakita ako ng naliligaw na portion ng MRT o LRT. Isang tulay na walang silbi. Nakakatawa pero nalungkot ako ng hinayang at nanggigil nung malaman ko ang kwento ng tulay na ito.
Irene, I wanted to ask you. The bridge is well constructed. Walang problema sa construction yan. Walang problema. Yung design nasunod naman. Oo. Ang problema lang, yung putol, hindi siya natapos. Oo. Hanggang doon lang yung pundo. Pero alam ng alkalde na hanggang 20 million lang ibibigay sa kanya. Ang iniisip nila doon sa, yung bundok na yung dalawa. Oh. Pero ang sabi naman ng mayor dito noon, bakit ilalagay doon para sa amin yun? In other words, sa Amin aming yun, bayan binigay. yan, hindi doon sa ibang bayan yan. Sa amin, Ayun, sa so amin binigay. selfishness. Oo. Sa amin binigay, dapat dito. Kaya dito Eh di nilagay miski walang nakagamit, basta kanilang pera. Ayun. And the mayor insisted here, sumunod naman ang DPWH. Ayun. Ano nangyari dun sa mayor na yon na mayor pa ba siya hanggang ngayon? Hindi na ma'am, yung anak niya ngayon. Ang anak niya ngayon ang mayor. There are eight piers on this bridge. And itong bridge na ito ay nag-cost ng 20 million. Ang problema lang ho dito sa bridge na ito walang pinanggalingan at walang pupuntahan. Tapos, na medyo siguro naawa yung gobyerno, nagbigay uli ng 8 million pesos para i-continue yung bridge. Ayan, meron na tayong 8 million peso pier na yan. Ngayon makikita natin, ano kaya dyan sa pier na yan that cost 8 million pesos. Ang sabi po ni Irene na dito sa CCAGG is that for 8 million pesos, you can build 2 piers and a span. So, ang nangyayari ngayon dyan, we have a 183 meter bridge trying to cross a 650 meter river. Ayan po ang malungkot na storya at malupit na joke dito sa Abra. This is a monument to wastefulness and to greed and to pride and to selfishness. Kung linagay lang yung pera, yung 20 million pesos na yan, at binigay sa mga taong bayan yung interes, nakakuha na sila by this time ng mga 8 million pesos at least. Did you know that? 20 million at 10%. This is a monument to stupidity. It really is awful. Hindi ba? Sana man lang DPWH should have put its foot down and said, you have to build it in a place where at least if it's going to be finished, it will do something. Tinanong din namin si Sandy Benedito na OIC District Engineer tungkol sa tulay na ito. Ano pa yung isa nakita namin, sir? Sa Barrio Manabo, yung bridge na Santo Tomas Bridge, paano nangyari yon? Kasalanan niyo ba yun o kasalanan ng alkalde? Ang mahirap kasi doon, ma'am, may nag-release ng 20 million dahil sa request ng mga sisters doon. Malaking pera ang kailangan doon. Oh. Patapos nag-release na ng 8 million. Hanggang doon lang kasi yung perang nilatang ng gobyerno. Wala na kami magawa. Hanggang doon na lang. Wala dumarating na... Hindi nyo naman sinabi sa mayor na pwede bang doon na lang sa ibang lugar na dalhin? Para at least makakompleto yung bridge? You were proposing another site. Yes, ma'am. Maybe sa ano. Tayo naman ng mayor. Sa mga probinsya, malaki ang kinalaman ng mga mayor at governor sa infrastructure projects. Kadalasan sila yung direktang namamahala sa mga proyekto. Kaya't malaking pera din ang dumadaan sa mga local officials na ito. Nang pasyalan ng Center for Investigative Journalism ang bayan ng San Quintin, nakilala namin si Ben Colasito. Miyembro siya ng CCAGG pero municipal registrar din ng bayan na yon. Sumusuporta pa rin si Ben sa monitoring work ng Concerned Citizens of Abra for Good Government. Ngunit bilang kanang kamay ng mayor, nakikita niya kung saan napupunta ang pera. Sino may project, sir? LMP, under the leadership of LMP President Jingo Estrada. Ibig ko sabihin, all out na yung, yung infrastructure sa mga... Hindi naman, pero may binigay na ban ng MP municipality. They need some funds for their social activities. Kasi dito sa atin sa San Quintin, yung mga poorest of the poor talaga,
Maski pambalsa mo lang, mayor. Kung during tag-ulan, from June to September yan, pambili ng bigas, mayor. Ganyan. Whatever you think is very much needed in your family, it's mayor. Kailangan nila talaga. Considering that the sahod of the mayor is only from 12,000 to 13,000. So, with the 12,000 less deductions, magneneto lang siya ng 8,000. More or less. What is 8,000 for a politician, especially for a mayor? Nananatiling isa sa pinakamahirap na probinsya ang Abra. Nahahanay bilang isang 6th class na lalawigan. Sa ngayon, ang isa sa mga solusyon sa kahirapan ng mga Abreño ay ang mga infrastructure projects na inaasahang maghatid sa kanila sa pag-unlad. Ngunit limitado nga daw ang pondo para dito. Basically, ang pinanggagalingan ng budget ng probinsya or municipal level ay yung IRA, yung Internal Revenue Allotment. Bihira ang taxes dahil wala namang mga industrial establishments dito. So, kukunin mo yung development fund out of that, yung total budget namin sa provincial government na more than 200 million, ilan lang ang para sa projects. Si Philip Tingonong ay Development Planning Officer sa probinsya ng Abra. Inaamin niya na bahagi ng pondo ang napupunta sa graft and corruption. Kaya't inaasahan niyang mag-ibayo ng pagkilos ang mga citizens group na tulad ng CCAGG upang mabantayan ang pera ng bayan. May mga manifestations like poor roads, that's definite na may contribution yan ng graft and corruption. Malakas ang CCAGG, malakas yung ulo, no? Pero yung katawan, hindi masyado. The leadership is very strong, very credible. Pero sa baba, kagaya ng sabi mo, mas effective sana kung palakasin doon sa baba. Sa bagay, katwiran naman ng CCAGG, hindi naman nila inaasahan na magtagal sila ng ganito katagal. 13 taon na ang kanilang grupo. Hindi naman dapat kailangan na may CCAGG. Sabi nga namin even at the beginning, the CCAGG is only a transitory thing. We don't intend to be here all the time. A time should come when we all grow up and mature in our understanding of good governance, of how it is to be a civil servant. Sa ngayon, institusyon na sa Abra ang Concerned Citizens of Abra for Good Government. Number 6, Abra, represented by Governor Sita Valera. And I would like at this point in time, ladies and gentlemen, to ask a group of people without whom I'm sure Abra would not have succeeded to come to the stage with her. They are an NGO, the Concerned Citizens of Abra for Good Government. Mismong gobernadora ng probinsya ay kumikilala sa kontribusyon ng grupo sa Abra. Kinakatakutan pa yata sila. Sino ba yung nakakatulong sa inyo, nakakahadlang? Well, ma'am, I think it depends on how you look at it. I think people look at it like anything. I think it's human nature. Anything that's like somebody who supervises, who looks after accounts and so on. Parang people shy away. So it has become a perception in Abra na when there's something, people will say, baka ma-CCAGG ka. Ngunit malaki pa ang trabahong naghihintay sa CCAGG. Sa darating na panahon ay tutulong na rin ang CCAGG sa Commission on Audit sa pagbantay kung paano ginagastos ang pera ng bayan sa iba pang proyekto. Ibig bang sabihin nito ay lumalala ang graft and corruption sa ating lipunan? Ang sa akin lang, ibig sabihin nito na kailangan makialam ang mamamayan kung gusto nating tuluyang mawala ang graft and corruption sa ating bansa.
Karamihan po ng mga graft busters natin o mga grupong kontra kurakot ay ordinary Filipinos like you and me. Kaya lang, may malasakit po sila. Miyembro sila ng church groups or civic groups, kagaya ng National Movement for Free Elections o NAMFREL. Ganyan po ang storya ng Concerned Citizens of Abra for Good Government. At ganyan rin ang storya ng mga negosyanteng lumalaban ngayon kontra sa corruption sa BIR. Sa inyo kayo ang nag-argue dyan. Dating member ng NAMFREL si Antonio Esteban, may-ari ng isang insurance adjustment company sa Makati. Ipagsagupaan na siya sa mga pulis at militar ng diktador na si Marcos. Ngayon, laban kontra kurakot naman ang kanyang pinagkakaabalahan. 1991, nang mabiktima si Antonio Esteban ng isang corrupt na BIR examiner. Tumangging magbigay ng suhol si Esteban at nagpatulong sa NBI para sa isang entrapment operation para mahuli ang examiner na yon. The man who I entrapped came with a letter of authority to check our books that was beyond 30 days. And after 30 days, it's void. Nobody knew that. Nobody knew that in our office, and we allowed him to go through our books. What made you decide to go for the entrapment? First of all, it was a very big amount. I knew there was no way. I mean, if he had asked for 20,000 or something, I could prove, and then you give 500 pesos for the boys to buy him lunch, that sort of thing. That's normal in Asia. But when he was speaking of 500,000, I said, this is no joke. In fact, I spoke with my family about it, and we decided that even though entrapment made grave danger, we had to do it. The plan of the entrapment was done on the advice of Fred Lim, how we were going to do it. I left it entirely to the NBI. Napagkasunduan na gagawin ang entrapment sa isang hotel sa Makati. Niyaya ni Tony Esteban ang BIR examiner sa hotel kung saan naghihintay ang NBI at ang isang photographer mula sa isang diaryo. So, you met and then what happened? We just chit-chatted for a while. And then how did Some you get friends the money passed out by, of it? hello, I had the money in my portfolio, and I had arranged that at the moment I open my Samsonite portfolio, it goes click, very loud. That's the warning to the NBI people and the photographer to know that I'm actually delivering the cash now. Matapos ang 7 hearing, napatunayang nagkasala ang BIR examiner. Sa araw ng pagbasa ng sentensya, hindi na sumipot ang examiner at di na siya nakita pang muli. Hanggang ngayon, palaging nakalingon sa kanyang likod si Tony Esteban dahil sa takot na babalikan siya ng kanyang kinasuhan. At hanggang maaari, ayaw niyang ipabanggit ang pangalan ng BIR examiner. Sorry, the gentleman is free. The I examiner. don't think so. And I don't think you can say anything about it, Tony, because it is a public record. No. How can that be? It is, I've written about... I disagree. I it's don't all want the over guy to place. get up tomorrow morning with a knife and stab me while I'm giving communion Well, at he Don can Bosco. go and stab me because No. you did not say anything about it. Even then, I'm the guy who's made his life a misery. He used to get hundreds of thousands every year, and now he doesn't get any money. Ang karanasan ni Tony Esteban ang nagbigay ng lakas ng loob sa iba pang negosyanteng ginigipit ng ilang BIR examiners. Hey, June. Sumunod sa yapak niya si June Palafox, isang architect at urban planner, at ang negosyanteng si Vic Puyat. Alam mo, sagot nila? Ang tax accountant na si Lito Tayag ay nagbigay ng kanyang tulong sa grupo. Dahil sa nakita nilang marami pang negosyante ang biktima rin ng mga tiwaling BIR examiners, nagkasundo silang magtatag ng grupo. Tinawag nila itong Bigay sa Bayan Foundation. Nagsama-sama kami minsan para may kwento nila ang kanilang karanasan sa entrapment ng mga korap na tauhan ng BIR. I entrapped a BIR examiner in 1991 because he tried to extort money from me on my first year of private practice in architecture and urban planning. And the allegation was I cheated on my income tax return, and when I had SJV evaluate it,
I in fact Had overpaid. overpaid. Oh. Because I paid about 29%, and SGB was telling me it would have been enough to pay 15%. Paano kanya linapitan? Anong sabi sa iyo? There was a letter of what they got Letter of authority siguro. Letter of authority. Oh. Then I went to see him. He gave me several computations, and underpaid daw ako by about 190,000 pesos or something. And to settle it, maglagay na lang ako ng 50,000 pesos. Ayun ang kanyang kwan. 50,000. 190,000 ang utang mo, 50,000 kung bibigyan mo siya ng 50. So the government does not get anything. Yeah, yeah. What would you Ganun ba yun? get back for your 50,000? No more hassle, wala nang investigation. Clearance. Clearance. O isa bakit Yeah. ka nagalit? 50,000 lang pala. For one is, ever since I was working, I think I've been paying my taxes correctly or honestly. Even when I was working abroad as a city planner of Dubai, I would go to Abu Dhabi, the Philippine Embassy, to pay my Philippine taxes. Ano nangyari dun sa Yeah. sa in-entrap mo? Di nakasuhan siya. Ano yeah. nangyari sa kanya? After, so 1991 entrapment, 1994, he was given a sentence 7 years in prison. Okay. Ano nangyari ano yung storya mo? So, tinawagan ko si Tony, anong ginawa mo? Ah. Sabi niya, got in touch with NBI. So, I did the same thing. I went to the NBI and we set up an entrapment. Sino itong involved? Makati Treasurer. Ah. Ang storya niya, meron siyang additional taxes na sa Makati lamang. Aha. Pero yung tax na yun, questionable. So, kini-question namin. Were you sure that you had paid the right taxes o talagang may utang ka? Hindi eh. Kasi, well, at that time, negosyo namin Memorial Park, di ba? So, pinagbabayaran namin sa Marikina yung taxes namin. Oo. Tapos, meron pa sila additional tax ang ginawa sa Makati na municipal tax. Questionable talaga. Aha. Parang fundraising program ng Makati. Ayun. So, kini-question namin yun. So, ano nangyari pala? Madali naman natin ayusin niya kasi kilala ko naman si Vic. Aha. Rotarian din naman daw siya. Rotarian? Pareho kayong Rotarian? Oo. Naku, di Nung talagang nandito yun, friends pala kayo. lalong uminit ang tenga ko. Ano nangyari sa kaso mo? Napunta sa Sandigan Bayan, pagkatapos nagpalit na ako ng trabaho, wala na ako doon sa Memorial Park. Oo. Hindi ko na alam kung ano nangyari. How do you translate this positively para yung mga kaibigan nyo or the other businessmen will do something also about it? Hindi ko din sila kilala dati. Siguro 10 years ago, less than 10 years ago when I met them. Kasi yung trabaho ko noon, I was the head of the tax department. Nabalitaan ko sa another friend of mine, nakasama din yun sa grupo, na ito nga yung ginagawa ninyo. And then I said, by the way. I'd be willing to help because of the technical aspect. Kasi may sila tinatanong bakit itong assessment ganito? Well, sabi ko, there are technical aspect in an assessment. Kung minsan, kahit na sinasabi mong tama yung libro mo, kung mali naman yung pagkaka-record mo. Kasi may mga rules may mga batas. And yung mga businessmen, kung minsan nakala nila tama lahat. Pero pag hindi tama yung pagkaka-record, yung the way you compute the tax, doon nakaka-problema. Pero volunteer ako sa kanila, sabi ko, sige, tutulungan ko kayo in the technical aspect. What made you decide to formalize the arrangement? You should answer I mean, that, you know, Rick, what were very involved advantage in that, did you weren't think you? would come out of formalizing? Ang I think ang intention natin is to really be able to make people aware that there is this group who will be able to assist and Whose help. idea was it originally? That's why parami ng taxes or our infrastructure is so lousy. Because people tell us, the World Bank tell us, 20% corruption. So if there were no corruption in our country, we would probably have 20% more roads, more airports, more flood control. If we were to pay the right amount, not give any money to any of these scalawags, we would end up paying less taxes, and the government could reduce their tax percentages. As of Very, now, very how good at large that. is your membership? Kayong paling apat hanggang ngayon. Just about half a dozen people. Tony, because people followed after us. There was a Tony lady Borja, restaurant owner Ima, followed what I did because she read about it. She read about it. So it's very important. I think she read about It's it. very important to know. Yes. Actually, we knew when we were starting to get this thing going on, there was even an interest by the Philippine Chamber, PCCI. Oh, and then what happened? Hindi nga sugon mentality. President Ramos himself was the one who launched us formally in Malacanang to show support. CCAGG, you have President Ramos, you have Joe Ong congratulating, and then nothing happened.
Oh, what makes you think you will succeed again this time? Yeah, this time for me, it's because we advise a lot of foreign investors locating here, and the studies of the World Bank and other international agencies, funding agencies, USAID, ADB, all these new clauses and no corruption clauses, and many of the findings. What do you mean a no corruption clause? For foreign funded projects, I was told about it, and that For foreign investors to come in, Yeah. they should come into a country that has as little corruption as possible. You mean to say they don't want to come in because there's... yeah, because some countries they're not supposed to accommodate such practices. You mean to say it's not the Constitution that's keeping them away? No, I think it's, when they come in, Partly maybe. when they come in, they don't know what to do. So that's why we're here. Let me just ask you, meron pa bang hope? In other words, do you feel that there is hope, that you can in fact make a difference? It's character building eh. Ang taong gagawa ng tama, it's because may conviction yung tao. Ang sinasabi niyo ba, may character flaw ang Filipino? Hindi naman siguro. I think isang siguro is, kailangan bigyan lang ng emphasis in the family, in character building. Kasi pag tinignan mo, nasaan ang mga modelo natin ngayon? We're role models natin. Kahirap eh. The only person who can really You don't think that the president is a role model? I'm not talking politics today. Isang I've been dealing with 11 government agencies, and 6 of them were very, very honest. 5 tried to ask for something, and I just gave up. I was not interested. So I must say, 60%. Will you please at least mention the 6 who you think are honest? Para swear naman ako. One is Rojas City. You mean the municipal government of Rojas City? So Marojas Group, then Hagedorn, Princesa City, Guimaras, Emily Lopez, Rufo Calayco, Clark, not a single cent of lagay, and who else? A couple of more. So about 6 or 7, very honest. There are still a lot of people here in the Philippines who would like to pay the right taxes. Correct. They would like to pay the right taxes, provided there will be no harassment made by the Bureau, and if there is a group of taxpayers who would be able to band together and really be strong enough to represent them. Graft, an investigation of corruption in Philippine education, published by the Philippine Center for Investigative Journalism. Email pcij@cnl.net. Ang mga negosyanteng ito ay nangahas na labanan ang pangingikil ng mga tiwaling BIR examiner. Nalaman ko sa mga kwento nila na may samahan pala ng mga BIR examiners na nagtutulungan pagtakpan ang bawat isa kapag may nahuli sa kanila. Ano nangyari pala? Yeah. Na-convict siya? Na-convict siya. Oh. And then 2 years after, one of my friends brought me to the BIR Commissioner Chatwa. And Mrs. Chatwa congratulated me. Praise the Lord, they are good corporate citizens like you guys, ganyan-ganyan. Then tinanong ko yung pangalan yung BIR examiner. And lo and behold, nasa desk niya, he was about to be promoted. Okay, what happened to this man? He was convicted after 7 hearings in the Sandigan Bayan. I think he got about 10 years. But again, the laws in this country are following the American law. He had to be sentenced. And of course, he didn't come to the sentencing. So he lost his bond, a bail bond for 10,000 pesos only, which was paid for by the Bureau of Internal Revenue Examiners Association. Same thing happened to me. Na-bail siya, agad-agad. Sino ang nagbayad ng bail? Association ng Yung association na naman. Ay di kailangan pag-usapan natin yung... Ano yung association na ito? Bureau of Internal Revenue Examiners Association. And so they regularly pay for the bonds of their members. Somebody gets entrapped, bailed out right away.
That's right. Ayun. And pressure points. And the thing is, Dami naman nila pera. because bribery is not a heinous crime, even if you're course, you can get convicted, you cannot be jailed. Unless you have to be until final- sentenced. So therefore, you have time to run away before the sentencing date. Hinanap namin sa opisina ng BIR, ang Revenue Examiners Association. Ang meron daw doon ay Philippine Association of Revenue Examiners o PAREX. Pero walang nakakaalam kung paano sila mahagilap. When they try to make the Pero Manila hindi police naman state tiwali over, ang lahat ng tauhan ng gobyerno, maski sa BIR. I can go on and on. There's so many names that who want to really help us in combating corruption in government. Do you know that now there's in the BIR, there's a group of born-again Christians who have formed themselves to avoid, to minimize, to remove corruption in the BIR. I salute them for that. Sa pangalan ni Jesus, ang lahat magsabi ng Amen. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. May regular na fellowship ang grupo ng mga empleyado ng BIR na born-again Christians. Ang pulong ay inorganisa ng Fellowship of Christians in Government o FOSIG, bagamat hindi lahat ng dumalo ay miyembro nito. Kinakailangan, ang sabi sa verse 36, kinakailangan kayo'y magtiis upang masunod nyo ang kalooban ng Diyos. Narito ho yung Pag-aaral ng Biblia ang ginagawa ng mga empleyadong ito. to reach what is At ahead. bagamat walang tuwirang pagtukoy sa paglaban sa graft and corruption, nababanggit din ang pagbabago sa sarili. At ang pinakamahirap na kalaban ng Kristiyano, ang kanyang sarili. Hindi naman si Satanas yung kanyang sarili. Di ba? Kasi marami tayong desire na hindi kalooban ng Diyos. Maraming gusto ang Panginoon na minsan yung ating spirito ay hindi sumasang-ayon sa kagustuhan ng Panginoon. Kaya nga ang sabi doon ng isang phrase na basa ko, the greatest conqueror is he who conquer himself. Pag napagtagumpayan na natin yung ating sarili, nagtagumpay na ho tayo. Nagbabasa ng mga biography. Si Attorney Teodoro Lucero ay dating Assistant Commissioner ng BIR. 1970s pa raw ay hinihikayat na niya ang iba niyang kasamahan na magbagong buhay sa pamamagitan ng paniniwala sa Diyos. When anyone is in Christ, he's a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Kaya binago ako ng Panginoon. Ako naging chief ako ng inspection service. Naging assistant commissioner ko. Akong nag-iimbestiga ng mga anomalya. Yung mga limang asawa, yung mangungurakot. Sabi ko. Kaya ako naging regional director ako sa different regions. For 13 years, regional director ako. Yung mga director, kung gagawin ko yung ginagawa ng director, 1 million a year, 13 years, meron ako 13 million sana ako. Malaking issue sa mga concerned government employees ang perang nawawala dahil sa graft and corruption. The budget deficit for this, as of the latest figure, about end of October, has ballooned already to 90 billion. Simply because the government, particularly BIR and Bureau of Customs, are unable to collect what should be collected. And I think people know that this is a hard part, and that's the main reason why. And I think the part of the problem there, if not a great part of the problem, is because of the corruption in these two agencies. And let's continue to pray that we can help in this area. And Si Niels Reconalia, ang pinuno ng Executive Committee ng FOSIG, isang organisasyon ng mga kawani mula sa 70 ahensya ng gobyerno. We were requesting for an exemption sa standard salary. So I think nasa second reading na. Kasi I believe pag talagang sufficient yung salary mo, yung talagang di ka nagkukulang, hindi na tayo maano sa mga graph na yan, sa although syempre yung values andun na rin naka-ano na sa atin. Sa Manila na, di ba? Gusto nilang tumulong sa revenue collection effort ng BIR. Isang service desk for honest taxpayers ang matagal na nilang minumungkahi, ngunit hanggang ngayon ay wala pang sagot mula sa BIR. This is a proposal to help the government collect taxes. We will not be the one to collect taxes, but in a sense that's the idea there. We will just review the
tax returns, and it will be up to the BIR whether to approve it or to approve it or reject it. Kamakailan ay hindi na lamang pagbabahagi ng salita ng Diyos ang ginagawa ng grupo. Nagsimula na rin silang magsampa ng kaso laban sa mga anomalyang mismong nasasaksihan ng mga miyembro sa kanilang mga opisina. So nandun na sa ombudsman. So the criminal aspect of the case, the corruption case, it's something that we need to pray about because the justice system in the Philippines is not that good. It's good in one sense, but in some other sense, it's a little bit slow. It's something that we need to pray that justice will be done. In this case. One service of the program is that we pray for the government, but we don't do it on air. So we ask in prayer concerns po. Ang FOSIG ay mayroon ding weekly program at dito ini-interview nila ang iba't ibang opisyal ng pamahalaan. Isa sa mga announcer sa programa ay ang executive director ng grupo na si Rosemary Zapata. Yung ginagawa po natin, binibigyan po natin ng kaalaman ng ating mga kababayan na ito ang mahakbang. Ito lang ang panahon na kailangan para makamit mo itong serbisyo. Kasi ang sinasabi po ng mga fixers, isang linggo kailangan yan para makamit mo yung papeles na hinihingi mo. Pero in reality, isang araw lang pa talaga eh. Minsan nga ilang oras lang ang kailangan. Pero dahil misinform ang ating mga kababayan, kumakagat sila sa mga fixers at naglalagay sila. Ayun ang nakakalungkot. Kasi ang gusto natin makita ay magkaroon ng takot din sa ating gobyerno na maging malinis siya. May layunin natin malinis ang ating pamahalaan. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay. Ito po ay just one example of the kind of careful documentation that accompanies the monitoring and the watchdog activities of CCAGG. Tignan niyo po, isang proyekto lang po ito. Ang tawag dito, ang sinalang dito bridge, yung 8 million na nakakollapse doon. Ito po, lahat. Umpisa na ang eroding ng... Sulit ba ang hirap na dinaranas ng ating mga graft busters? Sulit bang sundan ang kanilang halimbawa? Batay sa pinakamababang estimates, umaabot sa 100,000 million o 100 billion pesos ang nawawala sa gobyerno taon-taon dahil sa graft and corruption. Pero hindi lang pera ang nawawala, buhay din. Corruption ang dahilan kung bakit may namamatay sa mga maritime disasters, sa mga landslides, sa mga gusaling nasusunog because wala silang fire exit o may substandard materials, sa mga floods because of forest denudation. Ito ay nangyayari sapagkat meron nagsusuhol at may sinusuhulan. Makaiwas lang ng mga regulasyon ng pamahalaan. Mahaba pa ang listahan. Isipin natin ang nawawala sa ating kabataan kapag ang perang nakalaan sa mga libro o school desks ay kinukurakot. Isipin din natin ang mga pasaherong naaaksidente dahil sa masamang kalye o yung mga may sakit na hindi na umaabot sa mga ospital dahil sa kawalan ng tulay at kalsada. Malaki ang kinalaman ng graft and corruption sa kalagayan ng ating bansa
sapagkat hindi lang nawawala ang pera at buhay, nawawala rin ang tiwala ng taumbayan sa pamahalaan at nawawala rin ang pag-asa na may magbabago pa. Ngunit maaari pang magbago ang lahat kung dadami pa ang mga grupo kontra kurakot, kung lahat tayo ay maging graft busters. Sa ngalan ng Philippine Center for Investigative Journalism, ako si Winnie Monsod. Ito ang Eyewitness.